welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin at kung bago ka lang sa channel na ito, ako po si Lisa, isang virtualera at ang channel ko pong ito is all about virtual assistant, life of a virtual assistant, and of course, I share my skills and knowledge on how to become a virtual assistant starting from scratch para lahat tayo ay maging virtualero and virtualera. So if you like those topics, please like, share, and subscribe to my channel, and don't forget to hit the notification bell para naman every time na mag-upload ako ng new video, mano-notify kayo. So sa video na ito, i-walk through ko kayo step by step kung paano kayo mag-create ng inyong LinkedIn profile or LinkedIn account. You may not know or you may not realize, but it is very important to have a LinkedIn account, especially if you are a beginner or aspiring virtual assistant. Alam niyo ba na ang LinkedIn is one of the largest social networking platform and it is the biggest professional social media platform in the world. Kaya guys, trust me, kapag kayo ay mayroong LinkedIn account, many doors will open for you. Kaya dapat kung wala pa kayong LinkedIn account, abay mag-create na kayo. Kaya sa video na ito, ituturo ko yan kung paano kayo gagawa ng inyong LinkedIn account. So without further ado, let's get started. So first, ang gagawin natin is mag-browse tayo sa ating Google browser and then type in natin yung linkedin.com. So once na type na natin yung linkedin.com, meron tayo dito sa upper right corner na dalawang option, either mag-join now or sign in. So for this example, since mag-create tayo ng new account, ang i-click natin is yung join now. And then as you can see, meron tayong options dito. Either we will enter our email address or phone number and then mag-create tayo ng password. And then, pwede din tayong mag-join using our existing Google account. So, type in natin yung ating email address and then yung password natin. And then, click lang natin yung agree and join. Then, type in lang natin yung first name and then last name. And then, click continue. And then, fill upan lang natin yung information na kailangan dito. So, type natin yung phone number natin and then, click natin yung submit. So, antayin lang natin, ma-receive natin yung code and para ma-enter natin dito, para ma-verify. Ayan, tinype na natin yung ating code. Click na natin yung submit. And then, fill upan lang natin yung city and district. And then, click next. And then, fill upan lang natin yung ilang information na tinatanong ni LinkedIn. So, sabi niya dito, ano daw yung most recent job title natin. So, let's say, sabihin natin virtual assistant. So guys, hindi to dapat virtual assistant lang ilalagay ninyo dito. Kung ano yung pinaka-latest or previous job ninyo, yun ang ilalagay ninyo dito. And then yung employment type ninyo, kung kayo ay full-time or part-time, self-employed or freelance. So up to your preference po yan. So sa example na to, click lang muna natin yung freelance. And then yung industry natin, let's say ang industry natin is accounting. And then click natin yung continue. And then sabi dito, confirm your email. So antayin ko lang yung verification number dun sa email ko. And then enter lang natin. So guys, as you can see, ito yung aking email address. And then ito yung kanyang verification code. Copy mo lang yan. Sabihin natin yan. And then click natin yung agree. And then sabi dito, are you looking for a new job? So sabihin natin yes. And then, what kind of job are you looking for? So, sabihin natin na virtual assistant. And then, location. Sabihin natin United States. So, guys, up to you po kung ano yung gusto nyo lagay na job location na kung saan kayo naghahanap ng job. Either any company or any country naman is possible. And then, later on, pwede nyo naman yung i-modify. And then, click mo lang yung next. And then, sabi dito, let the recruiters know you're open to new job. So, kung gusto nyong i-reach out kayo ng recruiters, open nyo lang yung share with the recruiters. Kung hindi naman, i-switch off nyo yan. For this example, switch on lang muna natin and then click natin yung done. So as you can see, nandito na tayo sa LinkedIn. Mayroon na tayong na-create na account. Pero guys, hindi pa yun tapos. Kailangan natin munang fill upan yung mga information na kailangan dito. So para malaman natin kung ano yung mga information na pwede nating ilagay. So click lang natin yung etong icon na to. Yan yung profile niyo. And then click mo lang yung view profile. And then as you can see, nandito yung pangalan natin. And then yung information ng location natin na nilagay kanina. And then, sabi dito yung profile strength natin is beginner pa lang. So marami pa natin dapat i-add. Para malaman natin kung ano yung mga section na ilalagay natin. So click mo lang itong add section.
And then as you can see, meron tayong intro, about, featured, background, skills, accomplishment, additional information, and then supported languages. So ito yung mga information na dapat natin ilagay para maging active or para maging active yung ating account. So for this example, let's go ahead and mag-add tayo ng profile. So, click mo lang yung profile photos and then mag-upload ka lang ng picture mo. Guys, ang lalagyan ninyong picture dito ay syempre yung kailangan yung naka-business attire kayo or medyo professional yung dating kasi ito pong LinkedIn ay isa sa pinaka-largest networking platform or social media na ginagamit ng sa B2B or yung mga business to business. So, kailangan is medyo presentable naman yung inyong profile picture. And then, ayan, kapag na-upload na ninyo yung picture ninyo, pwede naman ninyo yung i-modify. Depends on your preferences. And then, once okay ka na, click mo lang yung Save Photos. And then, as you can see, na-upload na natin yung ating photo. So, pwede nyo rin pong i-change yung background or yung tinatawag nating strip up to your preference. But for this example, hindi ko na yun papakita sa inyo. Kung gusto naman ninyong i-change yun, click nyo lang tong small camera na to. And then, pwede kayong mag-upload ng background. And then, another, click again natin yung add section and then click natin yung about and then click tayo ng summary. So, guys, ang summary is anything na yung summary yon ng kung ano yung mga ino-offer mo or yung what you can do or what you can provide to your clients or mga summary ng inyong previous works experiences. So, let's say ganyan. And then kapag nailagay na ninyo, pwede kayo maglagay dito pala ng up to 2,600 characters. But for this example, konti lang muna yung lalagay kong information since ito naman ay dummy account lang para mapakita ko sa inyo kung paano ang pag-create ng LinkedIn account. And then click Save. And then close natin yan. And then pwede rin pala natin i-edit yung ating contact information. So click mo lang yan. And then kung gusto ninyo yung palitan, so up to your preference. And then, punta ulit tayo dito sa add section. And then, punta tayo sa background. So, i-skip muna natin yung featured kasi ito ay mga posting, articles, links, and media. So, hindi ko na muna ituturo sa inyo kung paano yan dahil wala akong ready na information. But it's up to your preferences kung gusto ninyo lagyan yan ng mga information. So, let's move on sa background. So, pwede tayong mag-add ng works experience. So, click natin yung works experience. And then again, makikita ninyo dito yung title, employer type, company, location, and then start date and end date. And then kung may mga other position ka pa na pwede mong ilagay dito. And then of course, yung summary ng inyong job description. So, fill up natin as an example. Sabihin natin na ang aking title dito is Office Manager. Guys, this is just for example lang. And then ang aking employment type is full-time. And then ang company natin, sabihin natin na Liza Virtualera Company. And then location, sabihin natin na United States or pwede rin namang Philippines. Depende kung saan talaga naka-locate yung inyong previous job. And then, kung kayo ay currently working, so i-check nyo lang yan. Kung hindi naman, i-skip nyo lang. So, i-check nyo yan kung currently working kayo doon sa company na yon. And then, start date, fill up pa natin, sabihan natin January 2018. And then, 8 date natin is February 2019. So, 1 year lang tayo dun sa company. Tapos, ang job description natin, sabihin natin na hanap ako ng pwede nating ilagay na job summary. So, lagyan natin dyan na halimbawa ganyan. And then, kapag okay na kayo dyan, pwede kayo mag-upload ng any link or media kung paano ninyo para mas mapaganda pa ninyo, mas maraming information doon sa inyong company or previous experience. And then, once okay na kayo, click nyo lang yung save. And then, as you can see, nandito na yung inyong about. And then, meron na kayong work background. Ayun. So, dito sa experience, so makikita ninyo, napakita na niya yung office manager. But since ito yung kanina, pwede naman natin yung i-delete. Let's say, i-delete ko lang yan para hindi siya yung nandyan sa taas. Para
makita natin agad yung talagang previous experience ko. And then, so guys, that's the way how you enter your work experience. Kung marami ninyong work experience pa, mga dating positions, i-click nyo lang yung plus button para magdagdag kayo ng mga information ng inyong mga previous works experience. But for this tutorial, isa lang muna ang work experience ilalagay ko kasi baka humaba naman. So go back tayo dito sa add section and then punta tayo sa education. So, lagay natin, halimbawa, ang education natin is Mapua Institute or Mapua University. And then, lagay natin yung bachelor's degree. And then, field of study, sabihin natin na business administration. And then, ang start date natin, pwedeng ilagay ninyo yung start date and the year, and then yung end year. So, pwede rin naman na hindi na. Kasi education to. Ang ilalagay ko lang is, say, ang aking end year. Tingnan natin kung possible yon. Ang year natin is sabihin natin na 2001. So, up to you kung ilalagyan nyo ng grade. And then, kung may mga activities and societies kayo, mga organizations na sinalihan ninyo, and then kung may mga small brief description pa kayo dun or about dun sa course na yon, so add nyo lang yan dito. And then, pag okay na kayo, click nyo lang yung save. So, ayan, na-add na natin yung ating education. And then, makikita nyo yung education is nandito sa taas kasi ina-highlight niya yan dyan. Pwede naman ninyo yung i-change later. Kasi naka-check dito yung show education in my intro. So, up to you. Up to your preference kung ilalagay niyo yun. But for this example, sige, i-check na lang muna natin yun. Pero pwede naman yung uncheck yun later. So, andun yung ating education. And then, add ulit tayo ng section. And then, kung may mga licenses and education, licenses and certificates kayo, sabihin natin na bookkeeping. And click natin yung bookkeeping certification. Sabihin natin na so, hanap lang tayo ng isang school dito. And then, this credential does not expire. So, click mo lang yan. Kasi kung diploma naman, di naman yun nag-expire kung mga licenses or kung mga licenses na may mga expiration. So, siyempre, ilalagay ninyo yun dito. Pero for this example, wala naman siyang expiry. So, sabihin lang natin na kailan na-issue yung inyong certification. Sabihin natin na 2020. And then kung may mga ID kayo dyan, and then other URL ng mga credentials, so feel free to add any information dyan, and then click save. Ayan, na-add na natin yung inyong licenses and certification. Kung may mga volunteer experience kayo, add ninyo, pero ako kasi wala akong mga volunteer experience, kaya wala akong mailagay dyan. So, okay lang na meron, okay din naman na kung wala talaga. So, move on tayo dito sa ating skills. Click lang natin yung skills natin. And then, mag-add tayo kung ano yung mga possible natin pwedeng gawin. So, ayan, nakita ninyo may research na. So, click lang natin yung add. And then, back office operation. So, any skills na kaya ninyong gawin, click nyo lang and then i-add nyo lang. Ayan, madami kayong mapagpipilian dyan. Kung wala naman, pwede naman yung i-type dito. Sabihin nyo lang na ganyan, yung marketing. Click nyo lang. And then type nyo bookkeeping. Halimbawa, kung marunong kayo mag-bookkeeping. And then kapag okay na kayo lahat dyan, click nyo lang yung add. And then as you can see, nandito na yung ating mga skills and endorsement at saka yung ating mga skills na dinagdag kanina. So, feel free to add more skills kung talagang marami pa ninyong skills. And then, kung wala naman, pwede naman kayong magdagdag ng mga basic skills na kaya nyong gawin. Balikan natin yung add section and then punta tayo sa accomplishments. So, kung may mga accomplishments kayo, katulad ng publications, patents, mga courses, projects, honors and awards, test scores, languages, organization, paki-add na lang din dito. Yung mga test scores, halimbawa yung sa English proficiency ninyo, minsan yung mga cognitive test ninyo, sometimes is okay din na ilagay ninyo dito sa LinkedIn. And then let's move forward dun sa additional information. So kapag
may mga connections na kayo, pwede ninyo itong gamitin. Pero since dito sa example na to, wala akong mga connections, later ko na lang ito ituturo sa inyo. But once na nakapag-create na kayo ng account, makikita na ninyo yung mga tao na pwede ninyong i-connect, mga previous colleagues or mga previous bosses, mga kakilala ninyo or mga kapwa ninyo virtual assistants. So, makikita ninyo doon and then mag-connect lang kayo sa kanila. And then, ayun guys, so kung makikita ninyo, damihan ninyo yung inyong mga experience kung meron kayo. Kung wala naman, damihan ninyo yung skills and mga endorsement ng mga previous boss ninyo or mga kaibigan. Kahit walang experience, kung may mga coach kayo dati, naka-close ninyo, i-connect ninyo sila dito sa LinkedIn and then sabihin ninyo na baka pwedeng gawan kayo ng endorsement, mga short sentence lang na 1 to 2 sentence lang, okay na yun. And then once na naka-create na kayo dito ng account, so click natin yung more kung ano bang meron dito. So either pwede ninyong i-share yung profile ninyo in a message and then save ninyo sa PDF or pwede kayong mag-build ng resume. So i-click natin yung resume. So pwede kayong mag-upload dito. Let's say mag-example ako sa inyo kung paano mag-upload ng resume. Hanap lang ako ng information. So i-drag and drop lang natin dito. Hindi siya ma-drag and drop. So, click lang natin yung upload resume. And then, pili lang tayo dito sa aking computer ng aking pwedeng i-upload. Ayan, nag-upload na yung aking resume. So, ayan, kung makikita ninyo. And then, click lang natin yung next. And then, lagyan natin ng title. Sabihin natin na virtual assistant. And then, click natin. And then, kung makikita ninyo, so, kapag na-type na ninyo yung virtual assistant, click nyo lang yung apply. And then, ayun guys, nandyan na, naka-upload na yung ating resume. Or kung wala naman kayong resume dito, pwede naman ninyong ilagay yung inyong website. Diba, may tutorial ako kung paano mag-create ng inyong online resume. So, yung website na yun, yung URL na yun, pwede ninyo yung ilagay dito. So, papakita ko sa inyo kung paano mag-create nun. So, balik lang tayo dito sa profile. And then, magdagdag lang tayo ng section. And then, punta ka lang dito sa additional information. So, dito sa links, guys. So, dito sa featured, and then click mo lang yung links. And then, copy-paste mo yung ginawa mong online resume or kung may mga websites ka, ilagay mo lang dito sa linked. And then, pag okay na kayo, click mo lang yung add. Pero since wala akong nilagay na link dito, so i-X na lang muna natin. So, yun guys kung paano gumawa ng account dito sa LinkedIn. But before tayo magtapos, kailangan muna ninyong iset yung mga important settings dito sa LinkedIn. So, punta tayo dito sa ating profile and then click natin yung settings and privacy. So, nakalagay dito, manage your data and activity. This is for your security na rin at saka sa privacy ng inyong profile. So, all of these settings are all up to your preferences. And then yung communication, and dyan, LinkedIn, email, push, who can reach you. So, basahin nyo lang isa-isa yan, mga settings na yan, and change it according to your preferences. So, now let's go back to LinkedIn. And then again, ito, i-walk through kayo. Dito yung message, lagi yung kapag nag-login kayo, ang makikita ninyo lagi is yung messaging. So, pwede nyo yung i-minimize. Click nyo lang ito. And then, kung may mga bagong message kayo, click nyo lang yan. And then, ito, para mag-create ng new message. And then, mag-type lang kayo dito ng message. And then, isend ninyo. And then, may mga options pa din dito. Manage conversation, messaging settings, message request inbox, and then, set away message. So, up to your preference din yan. And then dito, in yung mga profile, dito guys, makikita ninyo yung mga activities na nangyayari sa LinkedIn. Kung may mga connections na kayo, makikita ninyo yung mga activities ng inyong mga connection. So guys, ang equivalent nitong ating LinkedIn is parang Facebook din siya. Social media networking platform din ito. So pwede kayo mag-connect, mag-add ng mga friends or connections. Ang tawag kasi dito sa LinkedIn ay connections. Kung sa Facebook, ang tawag is either friends or followers. Dito naman sa LinkedIn is connection and followers. So kapag naka-create na kayo ng mga account, I suggest na kumonek kayo sa mga kakilala ninyo. So paano kami Miss Lisa makakakonek sa mga kakilala namin? So syempre, i-click nyo lang yung my network and then hanap lang kayo kung may mga kakilala kayong mga
Halimbawa, kasi magsasuggest sa inyo based dun sa nilagay ninyong education, previous companies, and then schools, yung mga affiliations ninyo, at saka yung mga organizations na sinalihan ninyo, na nilagay ninyo dito sa LinkedIn profile ninyo, may mag appear dito na suggestion si LinkedIn kung kanino kayo pwedeng sumali. Katulad niyan, since virtual assistant kayo, nakita ninyo dito si FBA, meron na siyang followers dyan. So, click nyo lang yung follow. And then dito, click nyo lang yung mga influencer na yan. And then dito sa baba, mga members yan. So kung may mga kakilala kayo kahit isa dyan, so click nyo lang yung connect. Mga groups naman ito or mga learnings din ito, mga tutorials. So pwede kayong mag-join dyan. Marami ninyong matututunan. So guys, ang LinkedIn ay ginagamit ang LinkedIn for job search, for connecting with people. Tapos pwede din yung learning. So, and then pwede din tong, kadalasan din tong ginagamit sa lead generation. So I think that's it for this tutorial. I hope na may natutunan kayo. Until my next video. Bye!